Sounds of animals without reaction. Meow! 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 Uy, ang daya! Ang daya! Uy, okay lang yan! Ganon! Tawa-tawa ka. Mii! Sasabihin pa ba sa animals? Oo, hindi na. Hindi ka na. Ano yun? Wait lang, wait. Nag-iisip ako nung hayop. Anong hayop? Yun na. Sabi ko pala nung hayop yun. Pinag-iisip mo kami. Bangkid. Hindi tayo pwede sa kanila. Talo tayo. Ay, Talo tayo pag ganito. Oh, ikaw na. Kulo. Ikaw ulit. Ako ulit? Oo. Ano pa? Oink. Ako na? Anong hayop pa ba? Mahina tayo sa hayop eh. Kaya nga. Ikaw ang suggest ko. Ano yun? Wala kang ano. Ay, ikaw na. Ikaw na. Ikaw. Nasubsob na ako eh. Nasubsob na. Okay na mo. Talo yung nagsuggest. Wala ka pa sinabi. Uy, kasi hayop ko na yung ano. Harina. Wala kang tissue. Wala tayong tissue. Pasok ka sa loob. Punta tayo dun sa labas. Wala ka pa sinabi. Wala Tapos pa ba? paikot. Paikot pa. Mag-isip ka dyan. Talo tayo ng grade 1 ah. Wala na tayo. Hindi tayo pwede sa larong ito. Ano pa bang mga hayop? Ako nga, wala na akong maisip. Kaya mo. Okay. Moo! Ano yung baka yan o kalabaw? Kaya nga na yan. Uy, baka to! Baka ba? Nalaman nila. Uy, tumatawa! Tapos ba? Ikaw naman yung ano. Uy, nakakaisang mo. Di ba apat na mo? Baka ba yun? Huwag kang magsama ng tabawa kami. Uy, mo. Wait lang mo. Mo. Hanggang apat na mo. Mo. Yung sarili niya yung kinatawa niya. Next! Mapupuno ako. Siya yung nag-suggest na siya yung natatalo. Wait lang. Pumapasok mo sa Uy, bakit ka nagtatago dyan? Seryoso. Again. Uy, magsubsob Hoy, kayo. wala ka mga dalawa. Magsubsob kayo. Dalawa kayo. Magsubsob kayo. Magsubsob ka. Ay, wala nga ang boses yung tawa ko. Okay na. Wala ka. Sa kabila na. Anong hayop daw? Yung wala pa ka siya yung tumatawa na yun. Kasi pinapatahimik ko muna kayo. Sige. Tweet. Abo. Tweety bird. Tweet. Nakakalimot si Mike. Kaya nga. Ano ba? Tweet. Natada na. Tweet. Oh, babat na. Oh, pass na daw. Tweet. Lumiba pa. Ako doon. Dapat lagyan mo yung sound na magkapigil. Ano daw? Kumawa, basta walang tunog, wala yun. Basta walang tanog Sige. daw. Pwedeng ngumiti or ano. Sige. Ako naman. Oo nga. Aba, ang gagaling niya. Last na tayo. Di ba? Jello ba? Oo nga. Last round. Umutot na tayo dito. Lang, pulis ako.
Natulo na sipon ko. Woof, woof! Woof, woof! Ano yan? Woof, woof! Woof, woof! Anong hayop yan? Asa! Ay, woof, woof! Ang sexy naman ng woof! Siyempre naman talaga. Next! Ano yun? Askal? Aso naman! Ginawa mong galisin ba? Askal! May ano yan, may brand. Ano yan, may breeding. Aba, breeding? Yes, siyempre. Ano pa bang may breeding? Ay, bakit ano? Ano pa bang hayop? Aso. Mag-suggest nga kayong hayop. Hindi tayo nakalive. Hayop ko yun! Uy, nagtutuluan. Snake! Snake! Snake. Ganun yun, di ba? Hindi kayo matatawa dyan. Abo! Wala na akong maisip na hayop. Ay, ikaw na raw. Tawa, oh. Wala akong maisip na hayop. Ako may naisip na, basta hindi niyo sana Ano sound ng maisip. crocodile? Hindi ko alam. Meron ba yun? Meron ba yun? Parang wala. Hindi pa namin narinig yun. Pupunta mo na kami ng zoo. Game. Wala akong maisip na hayop. Eh, doon na. Yung ex mo, anong tunog ng ex mo? Hayop yun eh. Wala pang hayop. Yung ex mo ba? Anong tunog ng ex mo? Pig. Uy, nagpig na Ay, siya. pig na ako. Ay, nga daw eh. Ganon yan. Ganon. Pa-stroke na. Frog. Kakak, kakak. Oo. Kakak, kakak. Kakak, kakak. Paano ba yung frog? Kakak, kakak. Kakak, kakak. Tumatawa ka. 3 na yun na, 3. Oh, last. Kakak, kakak. Perfect na. Perfect. 4 na. Ako na yan. Yun na. May papalakpak na. Dalawa na. Last. Okay na. Oo. Ilang Yes. seconds pa tayo? Ilan tayo, ano? Malapit na mga mukha. Bye! Uy, naka 6 minutes na pala tayo. Bye! Thank you for watching! Little vlog. Pwede na